Sa video na to, gagawa ako ng color chart gamit itong dotted journal notebook 100 GSM by Veco paper. So ito, picture ko yan, dikit ko lang dyan. Sakto ang pagka-smooth ng papel at makapal siya. Let's start. Ito ay white Prismacolor pencil. Semi-opaque yung color niya. Ito ay silver. Opaque yung color niya kasi mapapansin niyo natatakpan niya yung kulay black na marker. Ito ay gold. Ito ay cream color. Canary yellow. Yellow orange. Ayan, so opaque siya. Ginawa ko pagkakasunod-sunod ng kulay ayon sa preference ko. Hindi yung kung ano yung nakalagay dun sa likod ng box ng pencils. Light to dark ang ginagawa ko na layering. So, nag-umpisa ako sa light na pagkaka-swatch or shade. Ito ay light peach na palagi kong ginagamit sa mga portrait. Peach. At ito naman ay pink. At ito na yung first 12 colors out of 36. Next, poppy red. So, ganon, paulit-ulit lang. First layer, very light. And then, dinadagdagan ko ng another layer, after another, and after another. Para ma-achieve ang pagka-vibrant ng kulay. Sorry kung medyo blurred itong video kasi masyadong malayo yung pagkaka-film ko. Tapos, nung nag-edit ako, zoom ko na lang siya para makita kung ano yung ginagawa ko. Medyo off din yung lighting, pero hopefully maayos natin yun sa next video. Mapapansin nyo din na may guhit na black kung saan ako nagsaswatch. Nilagay ko yan para makita kung gaano ka-opaque ang kulay. Noong una gumamit ako ng pilot na permanent marker. Yung nangyari, humalo yung kulay ng marker sa colored pencil. So, nakakita ko ng whiteboard marker. Trinay ko siya. So, ayan. Na-achieve ko naman yung gusto kong nangyari. Search ko yung ibig sabihin ng opaque sa dictionary. Ang nakita ko dun ay hindi malampasan ng liwanag. Sa sarili ko ng pagkakaintindi, opaque sa art ay natatakpan niya yung kulay sa ilalim or doon sa kung saan man nililayer yung medium or yung kulay na yun. And then yan, natapos ko na yung second 12 light aqua. Very vibrant ang color niya. Chartreuse. Not sure kung paano i-pronounce. Apple green. True green. Kailangan din na magaan lang kamay pag nagkukulay para mas madaming layer ang magawa at dapat din matulis ang lapis para nakukulayan ng pino ang papel. As a last line na tayo nitong color chart. Ito ay dark green. Light umber. Sienna brown. Tuscan red. So, itong
American red, although red siya, sinama ko siya dito sa brown. Kasi para sa akin, may pagka-dark brown siya. Dark brown, and then finally black, which is the last color. Natapos ko na din sa wakas yung color chart and nilagyan ko siya ng label. Next, gagamitin ko tong red, blue, and yellow para itry naman yung blending. Para ma-practice ko yung blending. So, first layer, very light or thin. And then, nag-a-add na lang ako ng another layer after another para ma-blend yung kulay. Hindi ako masyadong nasiyahan sa ginawa kong blending. Gumawa ako ng color wheel ngayon para mas organize siya kasi gusto kong makita kung ano-ano yung mga kulay na mabubuo gamit itong 3 primary colors. Madaling i-blend itong Prismacolor at napaka-vibrant din ng kulay. At isa pa, kaya isa to sa mga favorite ng mga artist at mga beginner or aspiring artists like me. Kasi, ayan, bukod sa madali siyang i-blend, light fast ang kulay nito. Which means, hindi siya nag-fade agad kahit naka-expose siya sa ilaw. Okay guys, natapos ko na yun. At for me, meron akong nabuong 9 colors out of 3 colors. At ito naman yung color chart. Nilagyan ko na siya ng label. Prismacolor Premier 36 colored pencil set. At yung code niya na nandoon sa lapis. Para next time nagagawa ako ng project, madali na lang akong makakapili kung ano ang gagamitin kong shade ng color.